morning guys! Welcome na naman sa ating panibagong episode. So for today's episode guys, mag-unbox tayo ng isang product galing Shopee. So ito siya. Nabili ko siya tatlong araw na nakakalipas. So ngayon dumating na. Itong nabili ko na to is RCB Brake Master. Sa Ace Precision ko siya nabili. So ilalagay ko na lang yung link sa description below. So check nyo na lang guys doon yung kanilang store, online store sa Shopee. So ayan guys, tingnan nyo. Sobrang ganda ng pagkakapackage, malinis na malinis. Siguradong hindi magagasgas. So tara guys, unbox na natin to. So makikita nyo, sobrang hirap niyang i-unbox. Maganda yung pagkaka-prepare ng seller. Talagang sure tayo na hindi siya na magagasgas. So ito na guys, malapit na, konti na lang. Ayan. Ito na guys. Nakuha ko na. So guys, ito na pala unbox na natin. Ito ang RCB Brake Master. At saka umorder na din ako ng cable type clutch. Yan, para sa clutch ito guys. Hindi na ako umorder nung clutch pump kasi nahihirap yun saka mahal, hindi kaya ng budget. So ito na lang ang binili ko, cable type. Tapos para madali lang siyang palitan. Tara guys, unbox natin. Unahin na natin to guys. So ayan guys. Ito ay RCB clutch lever. So E3 ito guys. E3 yung kanyang model. E3. Ayan. Tapos ito naman yung kanyang clamp. Ayan guys. Lagayan ng side mirror. Tapos yung kasama niyang bolts. Dalawang bolts ang kasama niya. Ito guys. Ayan guys. Okay na. Tapos ito naman yung kanyang sensor. Clutch sensor. At dumako naman tayo dito sa RCB Brake Master. Unbox na natin guys. Ayan. Sa loob niya guys, meron siyang kasamang free keychain. Ayan kulay red. May kasama, sinamahan ng seller ng ganito, lagayan ng susi. Tsaka rubber siya guys. Okay, tabi muna natin to. Tapos manual. Buksan natin. RCB sticker, kulay white. Ayan guys, tingnan nyo. Kanina lang to, ipamamigay ko to. Charot. Tapos ang kanyang manual. Tapos guys, yun lang ang laman ng box niya bukod sa Brake Master. Ayan, tingnan natin kung wala bang galos, kung maganda. Ano guys? Sobrang ganda niya guys. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, lagayan ng side mirror. Malambot lang siya.
yun lang guys, yun lang ang laman ng kanyang box. Tabi na natin. So ikakabit natin to. So siguro bukod na lang na vlog yung pagkakabit nito kasi hindi ko muna siya ikabit. In-unbox ko lang siya ngayon. Wala kasi tayong pangkalas. Kaya sa susunod na vlog na lang ko siya ikakabit. So abangan nyo na lang guys. Ito siya guys, oh, set na. Kung gusto nyo nang bumili, yan, kung gusto nyo bumili ng ganito, kung ayaw nyo nung clutch pump, meron namang nabibiling ganito na cable type, maganda rin naman. Para lang magpare siya. Hindi sana ako bibili ng ganito, kaso lang, ang pangit tingnan pag hindi ka pares. Kaya bumili din ako ng ganitong cable type. Mura lang naman siya guys. Ano lang binayaran ko dito, 1,573 kasama na yung shopping. Shopping. Kasama na yung shipping. So yun lang guys for today's video. Abangan nyo na lang yung vlog ko para sa pagkabit ng RCB brake master at ng E3 clutch lever cable type. So yun lang guys. Peace.